sige na, iya tanawa. Wala. Parehan din mo sige na. Color. Asa mo manayaw? Dili TikTok gid sa mo. sa konsol, flex sa suga na. Pare-pare gamay, no? Ay, awkward. Hello guys. Hello guys. Terno me guys. Murag ex enter na sa Hello guys. This is Sir Aquila. Dito City daw do sobre na Welcome to my channel. Ayan. Welcome to my traditional hilot. Ayan. May smile me guys. Ako ang customer kay pareha daw mag-isuot. sa reflex sa suga mo. Gamay diferensya. Ayan. Hindi may gabi, ma'am. Sa may pamati. Magyapon. Ang sumura-mura. Nagagi ano, wala na akong kabalik pag pilot ba kay busy sobra ka busy ka na mag-pilot mangga. Di dyo pwede magdugi, maglingkod, mag-conjure siya dili ako likod. Sakit? Ako naliwat niya. Malit ko yung food. Matagi ka na sa mga mata, pilot na ka. Ayaw biya gid to yung ayaw biya to. Wala mong ngiti. Sige gid daw sa lakaw-lakaw. Ano mo daw ba? Naliat din siya. Pag ano niya actually ka na, hindi na bitan pa siya pag makalakaw din. Meron yung atang. Nag-research ito. Ito may nagkamang. Gusto ko yan. Lakaw to daw. Lakaw. Lagi yung ganito gidihan. Lakaw-lakaw to daw. Gani ko magana yun sa tagan. Wala niya yung korte. Yun ang ganyan yung situan. Ikayit lang dito. Sajid ba sajid? Sajid mo na nabayad na to? Ha? Sajid na nabayad. Pahinat? Okay, nanawa ko sa ato atong panrek. Huwag suon. Hindi naman ako si papagilan na ha. Ikaw katong papilot na ako ba? Di siguro, gikan ba siguro na ako sa jeep. Ako siguro nag-iwan daw na ako, anak ba? Kaya dugay-dugay ako pula ko sa beto sa balay. Doon sa Di ko maulo kung matubag sa kono. Kamera kay Bag. Ang sinina lagi pa rin. Dili oy. Dili kayo parehas. Ano na, dress man ito siya. Dol-dool lang, no? Tanaw ni mo. Sige lang, makita na to na ugma mo kung sa Ay, mo na blue, na red. Sa dire, sa personal ko, sa reflex ako. mura pare-parehas. Parehas niya. Sarag ipalitan. Pareha daw may one guys. Kanang Tayo. costume, pareha may costume. Girl o boy nga costume. Alam mo, lain bagay mag-daskar ko. So, ana lang na siya. No? Sige, so, nakipliko, ano siya pa, baga, ana, Mawya. likod lang. Dinay panggil ka ng angkon, hindi mama. Pa-check up kayo ko. Yeah. Ano mo ito ka? Kay kanang sapan ba, kanang masaside na papa ba? Na, Sa tanang, yun, gusto ko na mag-ano, ang good. Kanang, ako yun, naliwat sila ba? ha? Naliwat ba nga, may bati, ingana ba? Kumbaga sa kuliyaan. Pero mas grabe, Sa diri, makasauna ganun. kaysa karon. Ayun, Kung sa una, doon nga, huwag dadari nga mo, anak ko lang. igaming mabakay lang ako dili og karon sa kanto ang hangot na. Lahi man yung sa una, nakaremember, mga ko nga, dahil dito ko lawak, dahil dito ko lawak. Oh, isa ka pa lang gid mo jud minus ko mo. Lahi na lahi na ron sa una. Ay, pero kanang ano ba kanang basawas na ako gibati. Magmalos na man ko. Kanang di ko gana iliyo. Dili kanang pares ni mama ba nga gamay dungo gali samok sa mga bata. Ah, bata ma maglakaw ta. Kasi mama mo to mo iwan sa lakaw lang. Hindi ko kang, Bukit nga itong tulo. hindi ko kang padmit. Pero makon man, kaya ako lang ba nga ng pag-pilot sa ginagaylat na mama sa kasi senior god. Din yaman kong gilot ni, niya na sila mama na pag sa ko giditso. Alalayan lang daw kay ko, ano gani. Anong, kailangan kaya na siya parang dagang bawal ang gistorya pero kung may gistorya ma. Di lang daw may stress mo kay masigdaw dibdib doon ako bang yung dagan nagbawal lagi yun sa mga umma. Awal nga. Anong kumbaga ba nga diabetes na ano ba mga bawal ang pagkaon. Stress, dili. Stressful.
Bawal nga magkaon ng pagkaon. Alam mga pagkaon ba nga, parang yung baby-ness ka ng pa sa papa nga, paano bawal. Sa delivery pero bawal. Yan dito. Then, dili lagi pa ka naman ka dapat uguman. Nag-isip ko din. Wala, ganit ko na. Pero pagkuha. Alam. Eh, pero nagpakagat na admit ko itong November. Na-admit mo ko. Sa Diyos na. Ay, gusto sa Gonzales. Marab, basta na ikon. Wala ko kumapon kayo. Nag-private room dyan ko. Wala ko gipas sa private ba. Amat na nyo. Kaya naman tayo mura gibok ni Kan. Gagawin mo sa kuha. Then, wag semana. Hapit semana ko sa hospital. Ah? Ayaw man. Hindi rin ako. Hindi sa may toke mo. Kilid. Hindi alas ko. Hindi ko alas ka ginawa. Hindi ko alas ka istorya. Nung magsakit. Hindi siya. Kailangan pa na ko siya anak. Dali idoon para maka-boilo ko istorya. So, man yun. Bakit yun sa... Okay magkarang love life. Ayaw na isa. Sige, asa ka itong balay ng mama? Single ka pa. Single na mga... Ato mga ano... Atong musa ka dere. Ato isa ka di wala namin ito. Tuig na po. Ano ko siya? Musa ka mo. Apil mo. Musa ka ko siya. Nangita siya galing ko na ito. Kay... Abi niya ba saya ako magunit ba ka ng pagpahilot ba? Meron, magbulit ng bagya. Magunit mo. Musa ka lang. Sige, asa ka itong balay na mo? Playa de la City. So ayan guys, shout out sa taga Playa, Dito City na si Ma'am Dira kong tabangan. So ayan, dito pamati. Ano niya? General yun, nga yan pinapamati ng lawas. So ginamit din nga ma-activate siya, mura kumbaga luya ang battery. No? So ginanang ma-charge. Kaya po rin pamati. No? Siyempre, tabangan na to, di mo pa na siya pagkapos. Ginoo, gusto na kayo shout out sa Playa. Shout out lang sa kumakan. Ha? Sa mga kasilingan. Silingan na sa Playa, chapter 2. 30. Long na stay. Chapter 2, hello, ayan. Yan, nada intiro dia sa chapter 1. So, ano? Dili do. Lapit sa may kuan. Nada. Thank you. Oh, nada din nakadungog din. Nagdukod ko sa playa pero Naiintiro ang na din akong ang kuan. tapad na sa balay, muray ako na ilan. Dancer ko ni Kapitan dahil dagan nga Kapitan wala na daog. Wala anak mo ni ko na anak ko ni kailado ba naman ko anak pero ako ko ilan nila. Ako dahil karaan mo ko pero wala ko kailas mga Ano tapat-tapat. ko okay lang. Ilado po kaya pero ano mga na bailado. Sige, so ayan, shout out sa tanan, sa mga subscribers. Nagpaliwot na. Yeah. Sa mga, ako ang mga Muna ako hindi si mama kanila lagi na ako makamag. thank you so much guys sa mga sa supporters ko ha, sa mga karola nag kita na yung video, please subscribe, comment, like, share, love you guys. Hilot ako guys. Okay, pareha may gamay, diferensya sa 18 akong customer. So love you guys, bye bye. Para sa inyo ni guys ha, please comment, like, please share this video, love you guys. Pero kamay doon. Nagano ko lang? Oh my. So good na go guys.
kanin. Masarap at muna sa kanin. Kung kailangan ko hotdog o ano, hotdog. Hindi na po diya ka. Hindi sa pagkakasya ko na isa ka. Saka mag-hotdog ko. Mang. Dika? Upansi ka to? Sana kaplato ka ah. Dari lang ibutang ang mga hotdog. Ito ba, pansit canton. Ha? Mga?